Welcome back guys, Airsoft unboxing na naman tayo ngayon. So may i-unbox na naman tayong panibagong spring powered Airsoft gun. Model DE.50 by KWC. So check muna natin yung labas ng box. So ayan yung unahan. Ayan. Plastic BBs, spring powered, made in Taiwan. So ayan, KWC, made in Taiwan. Sides, ayan, may nakalagay ding model DE.50. So ito yung kanyang QR code at pwede nyong i-scan para makita yung iba pa nilang unit. So ayan yung code nila, may palagay na warning, so importanteng basahin nyo yan. So ayan, so meron ding nakalagay dito na 6mm energy around 200 to 230 fps using 0.2 grams BB. So ayan, mag capacity 26 rounds, double stack na pala yung magazine niya, at ipapakita ko sa inyo mamaya. So yan yung maganda sa mga unit nila. Karamihan sa mga unit nila ay double stack na yung magazine kahit spring powered lang. So ayan, half metal na rin pala to, almost 1 kilo. So nakalagay dito 895 grams pero almost 900 grams siya. Ayan, 274 mm. At ito pa yung isang maganda rito, may hop up na. So pwede kayong gumamit ng iba't ibang weight ng BBs tsaka i-adjust yung hop up. So ayan yung model ng magazine. So ito yung likod ng box, nakalagay yung model, hop up adjustable. So caliber 6mm and using 0.2 grams BB. So ayan, plastic BBs. Yung kanyang safety working, so ipapakita ko sa inyo mamaya. So ayan, half metal na. At ayan nga yung mag capacity 26 rounds, at napakaganda nito. So power source, spring, one pull, one shot. Ayan. So check na natin yung loob ng box. So check na natin yung unit at yung mga iba pang kasama nito. So ayan, may manual, may product catalog. So ayan yung QR code nila. So pwede nyo i-scan para makita nyo yung mga iba pa nilang unit. Pero ipapakita ko na pala sa inyo itong example. So ito yung mga halimbawa, mayroon silang mga GBB. Ayan, madami to. Pero hindi ko na siguro papakita lahat o iisa-isahin pa. So ayan, meron silang non-blowback, meron silang spring powered. So ayan, madami to. At pwede nyo rin i-scan to para makita nyo yung kanilang unit online. So ayan, mayroong instruction manual. So ayan, basahin nyo muna to bago nyo gamitin yung unit kung bago pa lang kayo sa Airsoft. So ayan guys, naka-plastic pa. Check natin yung unit. Napakabigat talaga. So 930 grams yata ito, kung hindi ako nagkakamali. So ayan, check natin. Ayan, may kasamang BB loader. Meron din kasamang 200 pieces of 0.2 grams BB. At i-check na natin yung pinakang unit. So ayan guys, napakaganda talaga ng mga unit nila. So check natin bawat side. Left side,
Ayan, makikita nyo, pulidong-pulido at detalyadong-detalyado yung pagkakagawa. So, ayan, right side. Ayan yung top view. Ayan, talagang detalyadong-detalyado, pulidong-pulido yung pagkakagawa niya. So, ayan, check na natin isa-isa. So, ito yung kanyang safety. Yan, working. So, check natin yung kabilang side. So, ayan, guys, gumagana. Magkabilang side, ayan. So, yung kanyang slide stop o yung slide catch, check natin kung gumagana. So, ayan guys, gumagana at napakaganda. Kitang-kita yung kanyang ejection port. So, ayan, para talaga siyang tunay na barrel. So, realistic talaga. So, ayan. Release na natin. Then, firing. So, ayan guys, gumagana nga yung kanyang slide catch o slide stopper. Then, itong, ito, nakalimutan ko kung ano tawag rito, pero gumagana rin siya, guys, ayan. Pwede nyo siyang i-push, at rotate tong kabilang side, ayan, at pwede nyo nang tanggalin o i-disassemble yung kanyang slide. So, ayan, napakaganda talaga. So, meron ding logo. Ayan, hindi nawawala yung logo nila. Bali, dalawa pala yung unit nila na nilalabas lagi. Halimbawa, yung isang unit nila, full markings. Pero yung isa, hindi. So, sa next video, ipapakita ko sa inyo yun yung pagkakaiba ng full markings na nilabas nila at saka dun sa simple lang. So, ayan, ito. May nakalagay na KWC. So, ayan, mayroon pang red mark dito eh. Oh. Detalyado talaga. Kabilang side, ayan, may nakalagay yung kanyang power. So, ayan, sabi ko nga kanina, around 200 to 230 FPS to using 0.2 grams BB. At i-check ko din kung kayang bumasag nito ng bote. So, ayan, may nakalagay na serial number pa at naka-engraved yan. So, may nakalagay din na WC dito. KWC, yan. So, guys, napaka-solid talaga at napaka-bigat nito. So, ayan. At ito na rin yung pinakamalaki dahil 1 over 1 scale nga pala yung mga unit nila. So, ipakita ko lang sa inyo yung pagkakaiba nito sa M1911 na in-unbox natin nung nakaraan. So, ayan, para makita nyo yung pagkakaiba ng size nila. So, ito yung nakaraang in-unbox natin. At napakaganda rin ito. So, ayan. Ayan yung pagkakaiba nila. Napakalaki talaga nitong isa. So, ito talaga yung full size ng Desert Eagle. So, ayan. At pareho silang half metal. So, ayan guys, sino mas maganda? Pareho ko silang gusto eh. So, ayan, nakita nyo na. At ito nga pala ay mas mabigat kesa dito, syempre. Pero pareho silang half metal. So, check natin yung mga metal parts. Itong slide stopper, slide catch, metal. Itong push button na to, metal din. Trigger, metal. Itong mag release, metal din. Itong hammer, metal. So, ayan. At yung barrel, outer barrel, inner barrel, metal din. So, ayan. Napakaganda talaga, guys. At napaka-solid talaga ng pagkakagawa. Check natin yung magazine. So, magazine din. Napakaganda. Pulidong-pulido rin yung pagkakagawa at detalyado rin.
So ayan, may mga nakalagay na number. So ayan, engraved din to. At metal din. At yung kagandahan nga nito, double stack na. So ayan, pagka sinabing double stack, dalawang BB yung mailalagay nyo, left and right. So ayan, 26 rounds. So ayan, may kasamang BB loader. Lalagay nyo yung BBs dito, then saddle pack. So ayan, napakaganda talaga. So guys, sa mga nagtatanong nga pala, sa mga nagtatanong ng how much, ang dami kasi nagtatanong how much, hindi nga pala ako nagbebenta. So ayan, collection lang to. So ayan, sineshare ko lang sa inyo yung mga airsoft collection ko. So ayan, at sa Thailand ko nga pala to nabili. So at marami pa pala tayong i-unbox na high-end o high grade spring powered airsoft. At pwede rin kayo mag-request guys kung ano yung mga gusto niyo ipa-unbox diyan na mga springer type. So ayan, kung kaya nating i-unbox, i-unbox natin 'yan. So comment niyo lang sa baba. At babasahin ko yung mga comment niyo at itatry kong i-unbox yung mga request niyo.